This one is the Michael Kors na jacket, guys. Puffer siya dito. Diyos ko, ang init. Ayan siya, guys. Tapos, guys, yung last na nabili ko is this shoes. Ayan, leather shoes siya, pero hindi siya insulated. So, ayan, guys, as promised nga pala, napapakita ko sa inyo yung mga winter, fall or winter, di ko alam. Hindi ko pa kasi alam itansya yung ano dito, yung temperature. Sa labas, malamig. Pero dito kasi sa loob ng apartment, kahit hindi pa ako naka-heater, 70 pa rin naman dito sa thermostat ko. Nakita ko. So, papakita ko lang sa inyo, guys, yung preparation ko. The things that I got for the winter. Para sa lamigan. Yan. Ito, guys, bumili ako ng inside sleeper ko. Actually, dapat yung bibilhin ko is just the socks. Pero mas mahal pa yung medyas kaysa dito sa sa tsinelas na to. Kahit mababa yung temperature dito sa loob ng bahay. Warm yung paa ko. So, cute naman siya. Ayan siya, oh. So, kung i-wear ko siya, guys, ganyan siya. This is sweater naman na yung inside niya is like this, yung fleece. Yan, ganyan. Kaya puro himulmul dito, guys. Kaya pala uso dito yung mga lint remover and all of that. Kasi fleece. Warm kasi kapag fleece. Ito naman, guys, parang burgundy color. Gusto ko kasi yung mga ganitong kulay, yung mga brown burgundy. Ito, parang feeling ko Pasko na siya. Yan. So, sweater lang siya. This is large. So, ganyan siya, guys. Pwede ko tong isuot na kapag pupunta lang ako dyan sa labas. Yung next naman, guys, is yung mga nabili ko naman sa Costco nung last month din. Ito siya. This is the 32 degrees heat na medium. Yung parang ganyan lang. Yung pangloob. Actually, ginagamit ko na siya sa duty. Yung pinang-aano ko sa scrubs ko. So, okay naman. Warm naman siya. Kasi, nung sa hospital, alam ko ba yung temperature doon. Lalo na kapag nakatapat ka sa aircon. Sa station, ang lamig. Ayan. So, yun yung isa sa mga dalawang ganito. May isa akong gray, tsaka may isang white. Ito naman, guys, is the puffer vest. Ayan siya. From the brand, 32 degrees heat din siya. This is medium. Diba? Burgundy na naman po tayo. Sis. Parang lang siyang ganyan to add warmth lang kapag lalabas. Yan. Ganyan. Yung mga prices, guys, sila, hindi ko na kasi matandaan tong mga to. Itong mga nasa Costco, pero usually mga 16, 17, mga ganun yung mga price nila. Yan. Sa Costco naman, guys, nabili ko din is itong Calvin Klein na joggers pants, the gray and the black. Size is small to, guys, pero saktong-sakto lang siya sa akin. Medyo mahaba lang siya. Yan yung fit niya. Yan. Another thing from Costco is this one. This is the jogger pants na. Ito yung makapal. May fleece. Fleece na siya. Size is small din. Yung loob niya is like this. Ayan. Para siyang fleece. Ang soft ng tela niya. Grabe. Ayan siya. Sa likod. And then yung length niya sakto lang din. These leggings. Ayan siya. Medyo maliit to sa akin, pero kasya pa naman, pero yun lang, hindi siya yung very snugly fit. Yan, leggings. Dalawa, na size medium. Ewan ko ba kung ba't medium yung kinuha ko. Dapat pala, large. Yung pala yung size ko dyan. Nangarap na naman ako. Pumunta kaming Marshalls, tapos, dahil summer pa lang naman kasi, nung nagpunta kami doon, last month, naka-sale pa yung mga pang-winter nila. Pero sobrang konti, guys, yung nabili. I mean, yung naka-display pa doon. This one is the Michael Kors na jacket, guys. Puffer siya dito. Tapos ito, kapal din. Pero hindi kasi nakalagay kung pang ilang degrees ba. This one is $60. Yan, plus tax, ha. Ito, may hood siya dito, guys. Ito, yung kinuha ko is, nakita ko to sa Young Men. So, hindi talaga siya pang babae. Nakita ko siya sa Young Men. Nung sinuot ko, okay naman. Kaya naman. Ayan. So, ganyan. Tapos, meron siyang hood na ganun.
Ang original price niya is $90. Nakuha ko siya ng $60 plus tax. And then, sa kakaikot ko, kakaantay ko sa mga kasama ko, may nakita pa ulit ako na jacket. Ito siya guys, hindi siya yung, para siyang windbreaker lang na manipis pa lang siya. Size large din to. Original price was $100 and above. Nakuha ko lang siya sa $59.99. $60 din. Ay, may hood pa pala to, pero manipis lang siya. Actually, para siyang rain something. Tapos, medyo mahaba din. Ganyan. Diba? Next naman dito ay ang bigay ng aking mudra. Susuot ko over the sweater pa. May pa turtleneck pa si madam. Ayan, hanggang sa may puwitan din ito guys. Shucks! Ang init! Next naman dito guys is this one. Ito yung mga long johns ba yung tawag dito. Basta heat tech siya. This is from Uniqlo daw, sabi ni mama ko. Na para siyang leggings. Warmer siya. So, fleece. Pang under the pants siya. So, para mas warm. Kahit naka-jeans ka, maglalagay ka ng ganito. So, layering is the key. Punta naman tayo guys sa pinanggalingan namin kahapon. This is the Plato's Closet. Ayan. This is a knitted top din siya. Very soft. This is, magkano ba to? $10. Old Navy, ang brand niya. Ang soft talaga ng tela. Sobra. Ayan, ito siya guys. I really like the tela. Napaka-soft, hindi makati. And all of that. Ayan siya. Diba? Tapos, next na nakuha ko is this one. This is, hindi ko alam paano bang tawag dito. Parang siyang jacket. Mostly guys, na nabili ko is puro mga large size kasi gusto ko yung baggy, yung parang oversized na look, yung parang very laid back lang kapag nandito sa loob ng bahay. Ito na yung pinaka-fitted na nabili ko guys. So, eto, this is the Kenzie naman ang brand niya. So, na wool? Ay, hindi ko alam eh. Basta fuzzy-fuzzy siyang ganyan guys. For $18. Ito yata yung pinakamahal na nakuha ko. This is for $18. Ito siya guys. Ayan. Diba? Napaka-warm niya. Ang cute din naman niya. At may mga malalaki siyang buttons here. Diba? Hindi mo ito mabibili ng $18 online. Next here is this one. This is an oversized sweater. This is $8. Nabili ko siya ng $8. So, diba? Kung napapansin nyo guys, puro mga burgundy, brown, tsaka white and gray yung nabili ko. So, ito siya. So, perfect siya sa winter, parang Christmas feels, ganyan. May layering na agad. Ang init. Ayan. So, ganito siya kalaki. So, ang style na gagawin ko guys is yung ganito siya. So, ito, intended to na gagamitin ko here inside o kaya pwede din naman kung hindi pa mainit outside. I mean, kung hindi pa sobrang lamig outside. Ayan siya. Or pang layer, ganon. Ito ito yung pinakaunang pick ko na nakuha ko. Ito yung close neck siya. I mean, hindi siya yung plunging. Pero size large din siya. From Universal Threads. This one is $10. So, ganyan na naman. Ang style. Ayan siya. Very, homey. Yung pa-chill-chill ka lang, pa-coffee-coffee sa winter. Kasi hindi po tayo lalabas sa winter. Ito din, sobrang lambot din nito guys. This is from the brand Gap. Pero medyo malaki talaga siya kasi XL to. Pero sige lang, kinuha ko na lang din. This is $12. Ang lambot kasi talaga niya guys. Sobrang, ay naku, pag matutulog ako in this, sweater, sobrang comfortable siguro. Na ako guys, hindi na ako kagaya dati pag nag-uukay ako na ang haba ng pasensya ko, tsaka adulting na talaga. Dati pag nag-uukay ako, as in talagang galing kong maghanap. Ngayon, wala na. Wala na akong pasensya na magpaikot-ikot. Medyo short lang siya dito, so okay lang. Maganda siya na pang layer, actually. Yung parang ganito. Ay, naku, sana makabili pa ako ng ganito, yung white.
Meron naman akong nabili dito guys na pantalon. Ito lang yung nagustuhan ko. Ayoko na masyado ng mga tattered kasi nga naghahanap ako ng something for the winter. So, kumuha ko ng medyo malaki. Ang kagustuhan ko lang naman guys ng jeans kapag sa mga ukayan. Kasi na worn out na sila. Ibig sabihin, lalabas na talaga yung beauty ng jeans. Kasi ganun talaga yun yung gusto ko sa jeans. Yung alam mo yun, worn out talaga siya. But this one, hindi pa siya masyadong worn out. Pero, yung stretch ba niya, okay na okay. Yan siya. O, diba? Comfortable pa rin ako kahit naka-warmer ako. This one is, hindi ko alam tawag dito, pero coat siya from Old Navy. This is medium size. And it is $12. Ito siya, guys. Coat siya. Diyos ko, ang init. Ayan siya, guys. So, okay naman so far. And then, tapos very fuzzy lang siya. Tapos guys, yung last na nabili ko is this shoes. Ayan, leather shoes siya pero hindi siya insulated. This is size 8. Parang hindi pa to nagamit. As in, bago pa siya oh. Yan. So, ang magiging problema natin dito is yung pag-worn out niya. Kasi kailangan ma-break in pa to. This is $14. Ayan. Charlotte Russe pala to. Ito siya guys, yung shoes. Tapos may siya dito, may design siyang ganyan. Diyos ko, ang hirap naman nito sis. Ayan, may design siyang ganyan yun. Hindi ako na-excite sa winter guys, hindi ako na-excite sa snow kasi alam ko na malamig. So, ayoko sana. Pero wala tayong magagawa, nandito kasi tayo sa lugar na may snow. So, ayun. Pero at least hindi siya kasing lamig ng Canada. Ano ba pamang kulang ko? Winter boots na lang. Yun na lang siguro yung kailangan ko. Winter boots na lang. Tsaka mittens. Just in case lang na malamig na. Ayun. Kasi mahirap pag magdadrive tapos malamig. Yun. So, yun na lang yung kailangan ko guys. Hey everyone! Shoutout time na naman po. Shoutout lang po ako sa mga nag-comment po sa aking vlog na Filipino Nurse Cooking Vegan Bistec. And meron po tayong bagong commenter, Evangeline Limos Vlog. Actually, sabi niya, meron din daw siyang cooking channel. Ayan, actually, napanood ko siya. Para siyang taga-Baguio. Parang, yung ambience ng mga videos niya, parang taga-Baguio. Para siyang taga-Baguio. Ayan, shoutout din po kay Sis Manilyn Gonzalez, the ever supportive and consistent na taga-comment po natin. And shoutout din kay It's Me Cherry, and Ronnie Caberto, Raymond Caberto, mga consistent, John De Guzman Cab. Ang consistent nyo. Mas consistent pa kayo sa pag-upload ko. Thank you so much everyone for commenting and for supporting and for watching my videos. And for those of you guys who haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kayo ma-update sa mga bagong uploads dito sa channel natin. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Me, and I'll talk to you guys on my next one. Bye!